up mga ka-boards? Magandang araw sa inyong lahat. Dito sa vlog natin na to, mag-unbox tayo ng Xiaomi Box S. So finally dumating na din siya from Globe. Nung una, meron silang promo kasi yung pagka nag-upgrade ka ng 1899 na plan nila, you get 30 Mbps plus this Android TV box. Yan. So unbox natin siya. Kaka-deliver lang today. Naisipan ko lang na i-share yung function niya tsaka yung mga laman. Yan. So, ito chinek ko agad, binuksan ko na to dahil bago umalis yung agent na nag-deliver, tingnan ko muna yung laman para sure na walang hassle. Yan, so ito yung Xiaomi box, very compact. Tapos ito yung manuals. Bali, iaabot lang sa inyo ng agent yan eh. Inabot din ako ng mga 3 weeks from the time na nag-apply ako nito sa Globe at Home Wi-Fi package. Ngayon lang dumating. Kala ko nga di na dating eh. Nagrereklamo na ako dun sa page ng Globe sa warranty card. So ito yung kanyang cable or LAN cable. Tapos ito yung AC adapter. Tapos meron ding remote, Xiaomi remote. Tapos meron pa ang battery na included sa package, AAA. Tingnan natin yung battery sa remote. Yan, ready ko lang muna. So, ito Android TV, Netflix, movies and TV, Vudu, YouTube, HBO Now, Google Play, movies and TV, Stars, CBS All Access, Google Play Music, ESPN, Sling, Spotify, Showtime. Yan. Chromecast built-in, 4K Ultra HD plus HDR, Google Assistant built-in, quad-core CPU, 3 plus 2-core GPU. Not all apps may be available in the Philippines. Alright, so test natin siya. Okay. Test muna natin, guys.
Nga guys, subukan na natin i-set up. Aquos Sharp yung TV. Tingnan natin yung protector sa cable. Tapos plug lang dito yung cable sa slot. Tapos i-plug nyo yung dito. Sa Android box. Then plug your PC adapter. So, the audio and USB. Yan. So, plug natin ngayon yung TV and yung adapter. Tapos subukan natin. So, kuhanin lang natin guys. Tingnan natin yung remote. Tapos try natin. Press. Yan. Go configure yung settings. Yan, set up your TV with Android. Yan, test natin. So yun nga guys, tapos na tayo mag-install ng Android system. Tapos ito yung apps. Check natin yung Netflix. Yan, so kailangan mo na account dito. Menu.
Ito yung menu. YouTube. Shell tayo sa channel natin. So yan, okay na guys, gumagana na. Lakasan lang natin yung volume ng TV. Walang kuryente? Ano ba yan? Bad trip? Yan. So ito nga pala yung video ko guys. When you see it at unit 102. Testing lang natin kung okay. And so far okay naman guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa mga upcoming videos natin. And thank you.